Want to experience something magical while on vacation? Want to explore the underwater paradise? Don't worry, everything is magical when you see it with your heart. What's up mga sanag-sana? This is Yang. And this is Jelan. And welcome to Magic Ocean Dive Resort! For today's activity mga sanag-sana, so we will be practicing kung paano mag-dive and with these equipments here. Sabi ni Kuya may mga 3 basic steps daw na dapat naming malaman kasi this would be our first time. Yes, this would be our first time na magda-dive talaga sa dagat. So, excited ka na ba? I'm excited but takot na takot ako kasi... Kaya mo takot, andito naman ako sa tabi mo. So, yun na nga. Let's see mga sana kung makakayanan kong mag-dive dun sa dagat. But of course, magpa-practice ako dito kasi sayang naman itong opportunity na nandito na kami. Yes. And with these equipments here. So, let's see kung kaya namin. And ipapakita namin sa inyo kung paano mag-practice bago mag-dive dun sa dagat. Yes. So, let's go! Nakunta na, sitas, pwede ba ka na mag-go po? Bahala yan. Ilutaw na ko doon na. Kanina nag-giso mo na. Uy, lapit. Sige, pagpagkagin yan. Uy, binasa ko. So mag-briefing sa ta. Pili mo kasi ganahan mo line color kay murag-murag din color ra mo kan. Kaya mga blue big atas ng yellow green. Wala naman yan. Single man siya, yellow green. Ano ba ng yellow green ba kay murag attractive kayo na si shark? Di, magagamubo. Saan dito yan? Mag-snorkeling na mugo yan. Nadlo ka sa yellow green noon. So, are you guys excited? Yes, I am. Okay naman sa siguro. Okay na, pero naluspad na. Start sa briefing. Sana all sweet. Sana all. Ayo kayo hugti ba siguro sakit imong kan. Kung napod mo cramp o bikog, karing kumoy sa pins lang yung birahon. Tapos stretch ang tiil. Ana, stretch birahon. So, nagkuhan ako kanina. Gusto ka magpakaon niya? Kuhaan sa likod, guys. Buot mo lang. Ginagawa mo. Nagiging-plitan ka. Makatungkad eh. Ako na mag-perform, pag ako na mag-perform, mga side ka ninyo para matanaw na ako, makatanaw mo tarong ako and then makapungkong. Okay? So, no guys, pado namin sa dagat but I surrender. So, ni-surrender ko guys kay kanang murag naunahan ko sa katuba and then but it was a great experience of mine nga naka-try ko do mga gamit sa mga equipments and then nakakuha gyud ko na tire pero di na kaya as in. Ngayon mag-snorkeling na raman ko. So si Tatski og si Jelan mag-diving sila. So let's go. Dahil mag-gumaya ka gamit. Ya, dili ko magngani. Magngani lang biya. Bala ka diya.
Skin char. To watch a dolphin. Wow! Ito, cute. Bitaw mo ito to. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Lala, padung tira. So guys, here in Jelan, ang daghan, grabe to, gabi ang mga kaya dolphin siya. Kaya ang pinaka-nice ko dyan kayo, nakabuwak kami sila na nag-follow dito sila sa amin dito sa nari. So, guys. Yes! And we would like to say thank you to our kanang tour guide. Oh, Sir Larry. Larry, si Kuya Rocky. Roman, si Kuya Melchor. Yes! Ano rin sa Bilbil Bandura Adyo. So, Kababayan, taga Cebu. oh, diba? Hello, taga Malbal. It was really nice and amazing. So, see you tomorrow for our activity. So, we don't know if kana na ba may kuhaan later or sa gabi, but let's see. Kamusta bang kuan ginis scuba diving yun? Grabe. 1 hour kong nag-scuba Basta ko diving. siyang booking. Yes. Tingnan sa dolphins, nauga na ang buhok pero wow. Grabe ang pag-dive. Kapoy ko. Day 2. Good morning mga sanag-sanas! So, it's already 7:25 in the morning. We woke up early but nagpasingon sa kulit to kajot. So here's the clip. Also, sa another clip ni sa TikTok. You can follow us sa among TikTok, Jelan Vlogs. Yes. Bakit ano mo ito mga sayo-sayo ni Stano Char? So, karon kada mag-breakfast namin na gihapon meron sa Magic Ocean Dive Resort. And dyan, nasa mga set meals, ano na sa new set meal ari, na pa mga western, mga Asian foods na dari. So, ganahan ko sa ilang menu guys, kaya labutangan Native kayang dating. Native ka adyo sa dyan. And then the place also, bisag nakaari kay native sa pang Bali feels. Char! And dyan,
Kadang again, maka-choose mo sa yung gusto nga foods, ari. And then, also, yesterday, nakita na mga na ay mga ning arhira kay para mga. So, guys, pwede ra mo ari sa Magic Ocean Dive Resort para mo kaon. Nasa kanang good for 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Good for 8 to 10 packs. So, Nasa yung mga combo meal. set meals. Pwede na mo arhe para mo kaon, and then pwede na po mo mag-chill gamay ari kay super duper nice ang place. So gapon nag-water activity mi, nag-diving si si Tats, ako sa pool diving na ako tamad. So, surrender si Sana kay kanang di na kaya sa breathing bitaw, kanang murag feel na ko kay masuffocate ko sa sud bisag sa sud gusto ko baril sa kanang ila sa pool bisag sa pool ko baril feel na murag masuffocate ko, so I surrender ginagawa I'm done. So na guys, nag-prepare pa sila si ma'am sa breakfast, and then Later on, we will show you yes, our foods. sa foods na para breakfast. This is A few moments later. Hi guys, so mag-room tour sa Takaron, and this is one of the rooms. So let's get inside kung unsay naa diri sa sulod. So mo nilang room. Wow. Look at their curtains. Surprise! Terno Hi ah. guys! By the way, thank you so much Magic Ocean Dive Resort for my outfit. So for my top from this Bella, and for my skirt from this curtain. And also, di ko kami gamay-gamay nga detail or design sa kanan na ay tower. But the joke na guys. So, again, mga sa natin, this is one of their rooms. And ito mo na mo. Upon entering, so you can see this king-size bed with a beautiful towel statue decoration. So, nasa doon ako, and then the two side tables with lampshades, and on this side you can see this mini closet. On this side you can put your things. Daghan dyan sa kabutangan ng mga sunod sana. So kung daghan ka mga bagahe anak kay daghan kang ibang dam outfit ari. So if you come here in Magic Ocean Dive Resort, you should bring a lot of outfits kay daghan dyan siya pang Instagrammable nga kay na mga places kung asa ka ito mag-post and change outfit ana. So you can just put it here, and then kung gusto ka spa, magpa-spa ka. So, napa sila yung mga spa. So, you can just browse this one. Here naman, ang saling sa napasig nagtuo mo nga kananay. Was like comfort room inside your room. So, don't worry, kay naa sila private comfort room. So, as you can see, wow, it's very nice. Di ba mga saling na? So, ang pinaka-nice na kay nasa sila yung mirror ari, but sad to say. So, guys, kinahalan ko mukinto kay due to my height problem. So, di na ko kaabot. May problema na ako, guys. So, dapat ko magbutang og ganang tungtungan. But, anyways, makaabot-abot lang mo ginagmay. Nasa kanang kabukiran bitaw. But, naaday ka sa beach, dapit. O, diba? Super nice. And then, so aside from this bed, mga sunod sana, so nasa like extra bed. So, this one. So, now we ka ng kauban, so, pwede rin sila mo stay, ani. So, now mga sunod sana, umalatag room tour. So, of course, ipakita na mo ang swimming pool. Kay, super nice nila swimming pool ari mga sunod sana. And guess what? Surrounded rin sila sa mga kadang rooms nga, o magstay mo rin sa Magic Ocean Dive Resort. So, ang room day ay just in front of the swimming pool. So, super nice dyan. And then, beachfront pa si dyan. But anyways, di mo sa makitaan kasi surrounded sila sa mga trees. So, this is their swimming pool. Mga saling sila. Look at this one. So, mag-shower sa kata. Then, you can use their pool. I am sat here thinking of you once again. Songs in my head now.
the moment that we met. The sparkle in your eye, I can't forget. Every single day, you know you shine. That's all for today mga Salugsanas. So if you want to come here, just visit their Facebook page, Magic Ocean Dive Resort. So we'll put that one in the description box and also in the comment section. Yes. So please do check their Facebook page. And if you like this video, don't forget to give us a thumbs up. And also, if you haven't subscribed yet on our YouTube channel, so please do so. And also, don't forget to follow our Facebook page and other social media accounts, Yes. Yan and Jelan Vlogs. Shout out to Team Fighters! Yay! And shout out to all our followers. So thank you so much once again mga Salugsanas. And then thank you so much sa mga please, staff there sa Magic Ocean Ocean, Dive Resort. So they're very friendly. As in, wala na kami masasabi pa. So, that's all for today. And thank you so much for watching. Bye. Thank you!